Dax di bay. Sabi ko mangaway na buko diri karon no. Mangaway ko ng mga tao, mga plastic. Ano mo pa? Pakuyan ko mga tao na plastic ba? So, tingnan mo nga, simbag. Mga OG. Mga matradas, mga OG ba? Mandra mga itong mga kargada. OG. Mga OG. Limbag ba? Short rin ka, short tama mga OG. Short. Para talaga OG kung kasumis ka, birahan, noon ka. Minsan mo sang background na kay naman ko din sa ako akong gitabawan, stay in mo gulo. Ala mga trada, stay in na kay COVID man. Pandemic ko, stay in yun. Bakit? Ang gawas ka, patakot kay COVID, buang na. Ano na karoon, ang mga plastic na tao, ito na tunirahan. Ano mga trada sa mga OG? Aso yung mga tao mga plastic, no? Tapos na word nga, trust. Dati, kundong rin trust buanga ka. Trust, ay kanay mong trust, ay. Lami na kanapit ang plastic na tao, lami nga napalit kong tumibol. Mga sila, aso ka na sa tulay. Saligi ka. Dapat talikod ni mag-atay gidunggal naman ka, ahak ko silon, be. No? Aso ka naman na mga tao. Nalubat mo kanina. Ako, nag-ilis ko, naligo na lang ko, aron akong ma-full charge. Bakit napunta nila, no? Kanang mga plastic mo na, kugwa mo pang sugnod, mo na gamita, kaya kusugan na nila manika. No? Naambi mo gamigo ni mo ba? Ay, ano nga? May salig na ako. Gee! Grabe dugay na kaya since birth, manigo ra. Suma, pag ato sobrang, ay kong kansaan na niya, iki. Lahak, unsap lang mo. Hindi awa, nangiki ng buhang. Anak, salig-salig, isti. Tiraduhon naman yung awa. Nasulag yung mga nanang tao, no? Plastic. Shit. Hindi ahak. Lamig eh, babag. Good friends. Tagal na kita. Kaya kita amigo, di. Anak, hindi ko talunin mo. Amigo kita ba? Di takakano na lang. Unsa? Atay, kunayon na rin ka dahi. Yawa. Mga asul yung mga tao, mga plastic. Lang na sila panaso mo. Tapos sila ni COVID. Nagbot niya COVID unta. Asul yung mga tao, mga plastic. No? Inal isog. Ay, doon lang ko to.